Yun, what's up guys? Kumusta po kayong lahat? Mag-isang linggo akong hindi na nakapag-vlog, gawa ng malaki yung buwan. Hindi makapag night spear fishing. Tapos tatrabaho ako ng may trabaho kasi akong iba eh. Ngayon, spear fishing ulit tayo guys. Dito pa ako sa bukid, papunta pala ako dun. Pinamandayanan ulit. Sa mga nagtatanong pala guys kung asa na daw si Katropa GP. Bali po, nasa po siya, nasa Laguna. Umuwi po muna sa kanila. Kasi na try po mag-apply ng work din sa sa isang kumpanya. Bali ako muna po nagtuloy ng kanyang vlog. Pagpasensyahan niyo na po Katropa kung nabago ba sa pagpaningin niyo yung content namin, tapos yung pagba-vlog, tapos yung ako na nga yung nagba-vlog. Pasensyahan niyo na po mga Katropa, sana po hindi magbago ng inyong suporta. Sana suportahan po niyo ulit yung channel Katropa. Spear fishing tayo, day spear fishing. Maglalakad naman po ako ng mahigit 3 kilometro. Puro bundok yun, akyat bundok tapos baba dagat na. Nagbaon na ako, baka makaway ako. Magano pala ngayon, alas 6, alas 7 siguro. Wala akong dalang relo. Baka makabalik ako dito sa amin mga alas 3 na ng hapon. Nagbaon na rin ako ng pagkain. I-video ko sa inyo i-video ko yung dadaanan ko, yung bundok. Maganda ang view dun, yung tourist attraction dito sa amin, yung Daldagon Peak. Yun, nasa taas ng bundok yan. Sige guys, kita-kits tayo dun. Paakyat na ako Katropa sa bundok. Yun dun pa. Tapos sobrang init Katropa, sobrang init. Dito na ako sa kalahatian ng bundok. Ayan sa taas na ako. Lakad pa more. Tapos yan yung barangay namin guys. Yan yung mga bahay-bahay na yan na malayo, sobrang layo. Diyan ako galing. Tapos akyat pa ako dito. Yan, paakyat pa yan. Ito na ang pinaka-peak dyan sa taas na yan. Kitang-kita na po dyan ng kitang-kita na dyan guys yung Pacific Ocean. Kasi yung lugar namin guys nakaharap sa Pasipiko. Nakaharap siya sa Pasipiko. Camarines Sur, bayan ng Siruma. Bali naakyat naman to ng mga sasakyan ng mga 4x4. Marami din naakyat dito mga turista. Nag-aabang sila ng sunrise at saka sunset. Nagka-camp sila dito. Hingal. Yan Yun, andito na ako sa pinaka-peak ng Daldagon Peak. Diba? Ano? Yun, dagat yan, dagat. Tapos dun dagat. Tapos dyan. Yan, pinaka-tuktok na to guys. Yun. Ngayon pababa naman tayo para papunta na sa dagat, sa spot natin na pagpapanaan. Yun, mga pa siguro ako, mga 1.5 kilometro pa. Pababa na ako guys sa Pinamandayanan Beach. Pinamandayanan Beach. Ayan doon tayo sa may buhangin na yun. Doon sa may buhangin. Malayo pa yan. Malayo pa yun. Yun guys, nakarating na ako dito. Nakarating na ako dito sa baba, sa dagat.
Pero hindi pa yun. Maglalakad pa ako simula dito hanggang dun sa dulo. Dun dun sa dulo ng bundok na yon. Kasi lang ko guys, mula dun pabalik dito. Dito iwan ko na yung mga ano ko, yung ibang gamit ko dito, yung baon ko. Tapos pakakain ko, lalangoy na ako papunta naman dun sa tapat ng barangay namin. Yun na malayo-layo. Siguro darating ako dun mag-alas 3, ganon, alas 3 ng hapon. Ano pala ngayon? Mag-alas 8 pala ngayon. Yun, update ko kayo mamaya guys kung nandun ako. At yan na nga katropa, simula na naman ang lakad. Batuhan, tapos buhanginan. Yan kung mapapasin nyo guys, puting puti ang buhangin dito na. Yan puting puti talaga siya, ganda. Malayo to sa barangay namin guys. Pero dun sa tapat ng buhangin ng barangay namin, puti rin ang buhangin dun, barangay namin. Yan, lakad pa more. At yan na nga, finally nakarating na tayo at first dive, first catch of the day. Soldier Fish, ulambingan kung tawagin sa local name dito sa amin. Tago pa. Yun lambingan o soldier fish. Second dive, second catch. Surgeon fish. May mga nagtatanong pala guys kung bakit daw napaka sharp shooter ko. Kung sasama ko pa sa video yung mga sablay na tira, baka abutin tayo ng 5 oras ng panonood doon. Kaya din naman yung sasama. Marami din sablay na tira. Halos karamihan na sablay. Third catch, danoy o brown chops. Di ko na pinakita kung paano ko panayan kasi nasa madilim nasa butas. Sinilip ko pa sa butas. Yun, malaki yan. Mag-1 kilohin yan guys. At sunod na isda, siyempre lambingan uli o soldier fish. Magpalala ko sa mga espiro na kagaya ko, masarap na isda yan at masarap din makatinik. At dito sa dive na to guys, siyempre coral drought. Naabangan ko dito, coral drought o lapu-lapu. Muntik pang makapunit yan guys, kaya dakmaan na yan para hindi ma-secured na ang isda na yan. Coral drought o lapu-lapu. Sunod na isda natin ay surgeon fish guys. Yun, surgeon fish sana, kaso naging iba yung target ko, iba yung lumapit. Brown chops uli. Brown chops, good size na brown chops. At dito guys, may nakita ko ditong surahan na pumasok sa butas. Dumaan si Dory. Siguro kala ng surahan wala na yung panganib sa kanya. Lumabas yun Surahan, unicorn fish. Kulang-kulang 2 kilohin yan guys. Siyempre tuwang-tuwa naman yung katropa nyo dyan. May pang thumbnail na naman.
Yan o, surahan o unicorn fish. At dito, unicorn fish uli. Yun o, kung makikita nyo. Kala niya walang panganib na darating sa kanya. Easy ka, ayan na o. Ayan na yung balak ko sa'yo. Pang-ihaw ka ngayon. Unicorn fish o surahan. Literal na jackpot tayo ngayon, guys. Surahan. Itong dive na to naman, guys. Siyempre, lambingan uli. Soldier fish. Sumabit pa yung sima. Kinapos na ako ng hininga. Siyempre, hinga muna. Hindi tayo magbubuwis ng buhay dyan sa isda lang na yan. Yan. Dive uli para ma-recover yung isda. Bullseye. Yan ang tunay na bullseye. Talagang mata. Tuhog yung mata. Diba? Yan, surgeon fish, pang-ihaw. Kamag-anak ni Dory sa Finding Nemo. At dito, dive naman, surahan na nakatago sa butas. Nakita ko siyang pumasok sa butas, guys. Tapos talagang inambus ko siya. Kala niya siguro secured na siya sa butas na pinagtaguan niya. Hindi niya alam, nakita ko pa yung siya kahit nasa dilim. Sana yata ito sa dilim. Yan, di ko na pinakita, guys, yung yung paano ko panahin ng mga isda na yan. Nagtitipid tayo sa battery, wala tayong extra battery. Malayo din na lang ngayon natin. At ito, brown chops. Brown chops ang hinahunting ko dito. Brown chops. Dito naman sa dive na to, brown chops uli. Mailap pero di uubra yan kay katropa. Ayan na. Kala mo ha, sharpshooter to, lalo na kung sa camera. Dito pala, guys, may inaabangan ako. Lapu-lapu grouper. Sumuot dyan sa butas na yan. Tingnan mo kung paano ko ka-sharpshooter. Paano ko ka-sharpshooter dyan, guys. Medyo nakaangat yung camera ko eh. Patay yung bato. Diba? Sharpshooter. Bato yung tinamaan. At ito, di ko na pinakita naman yung mga pagpana ko yan kasi yun nga, nagtitipid tayo sa battery. At yan, emperor fish, nakatago sa bato. Siyempre, stone shot yan. Talagang dead on the spot, stone shot.
Yun, nagmamadali na ako guys ng paglangoy dyan kasi dumidilim. Baka hindi ako makapagpaningas ng apoy. Magluluto pa ako. At ito, may pinana ko sa butas. Surahan na naman yan guys. Ilang ulit kong try na ma-recover yan. Ang hirap tanggalin sa bato. Pero finally, yan. Nakasuksok kasi sa butas yan. Sinilip ko sa ilalim ng butas. Yan. Nakuha ko. Surahan na naman. Napakalaki niyan guys. Surahan. Medyo nakaangat yung camera ko, hindi ko napansin kaya hindi niyo makakita yung mga kaganapan ko talaga. Sumabit kasi dun sa bato na pinagsuutan ko yung camera, hindi ko na kung na disalign na yung GoPro. Ito. Yun yung nahuli ko dun sa unahan. Tapos di pa yan nagtatapos guys. Yan, pabalik na ako guys sa may barangay namin, tapat ng barangay namin. Bali na dito na ako sa baba ng ng Daldagon Peak. Yan Daldagon Peak yung bundok na yan. Nakapagtanghalian na pala ako diyan guys, di ko na pinakita yung pananghalian ko. Yung nga nagtitipid na sa battery, baka malubat na. Soldier Peace, Ulambik. At dito inaabangan ko. Napakalalaki sana ng brown chops guys. Kaso ayan tingnan nyo laki niyan guys buntot yung tinamaan. Siyempre nakawala. Punit na naman. Marami ako nakatira guys na mga nakawala talaga. Hindi ko na pinakita kasi wala namang kwenta kung papakita pa yun. At ito yung huli kong isda na nakuha. Pero marami akong isdang nakuha guys, di ko na videoan. At ito yung panghuli kong nakuha. Ayan Yellowtail Trevally, Utalakitok. At may nakuha pa pala ako dyan guys na crocodile needlefish na ibinigay ko sa sumalubong sa akin na matanda dun sa tabing buhanginan. Yun katropa, nakauwi na ako. Grabe, pagod. Dumating ako dito ng alas 4 na siguro, alas 4 na. Alas 4 na karating dito. Tapos yung isda pinag-agawan ng mamimili. Ayan ibibili pa ayan Tapos yan na lang yung natira halo big. Hindi. Ano dia sira? Ito na, nagkakaliskis na lang. Ayan panauhing busy. Kasi nakadala ko ng pangulam, galing kakatropa. Soldier fish. Ay mga katropa, naglalakad ako papunta dito sa bahay namin sa bukid. Uwi na. Mag-alas 4 na ng hapon. Maraming salamat katropa sa panonood. Sana huwag kayong magsawang manood sa Katropa channel. At sana huwag kayong magbago kahit na ako na yung nagbablog para kay Bayaw. Dahil may bahay kasi sila dun sa Laguna, kaya uwi muna sila dun ng pamilya niya. Pero sa susunod baka makauwi na dito si Katropa para makasama ko na sa mga video. Yun, maraming salamat Katropa sa panonood. God bless at all.